No remix. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Over D, over top, life goes on. Long time no see! Okay, harap po tayo dyan, nanay. Ayan. Sagitan! Sa muda, nalipatan, ha? Happy birthday, no? Okay lang kaya, oh. Happy birthday, nanay. Pati siya magkasabi. Ayan. Yung drama. Ah, sangit! Katantay ni nanay, ah! Lakay, pinasangit tayo man, ah! Nanay, okay yan. Nakipasok niyo, eh. Tulungan natin! Okay, at ating cake yun! Pa-help ate! Kailangan ko po ng kasama. Opo. Dito ka sa side na. Tatay! Tatay! Nanay. Si tatay, asaan? Ando si tatay. Okay! Oh, sakit tante! Sakit ni ante! Agad matsik! Dahil pa, kailangan ko lang kasama. Ay, ba? Saan ate? Pinigay mo si Day. Tulungan niyo po si nanay. Tulungan natin siya. Hindi ko alam na mayroon na naman. Akala ko tapos na. Hindi! Meron pa rin yan! Ang mga nalipatan. Okay, meron din kayong fruit basket. Hawakan mo ating ko, ha? Diyan ka lang. Bago nyo po i-blow yung candle, dapat po muna tayo mag-wish. No? Wish, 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 mother! Wish na nanay. Mamaya na. Pasalamat ako sa birthday ko ngayon na alapot ko pa ng 65. Sana madagdagan pa ng marami pang tao para maraming. Kasi maraming nagmahal ko sila lahat at marami din nagmahal sa akin. Lalo yung anak ko kasi, Munit, maraming salamat sa iyo. Kahit
mahirap ang ginagawa mo dyan. Nabigyan mo po pa rin ako ng ganitong sa 65 birthday. Thank you, Net. Love you so much. Blow the candle, Nanay Mirna! Yay! Ayan, nagtala po tayo. At syempre, meron po tayo inihandang letter. Maaari po bang basahin ni? Dear Nana, a happiest birthday night. This is all I'm waiting, giving you the best and surprise you to make you happy and smile every day. You deserve my gift, Nay, and also thank you for being there for me the whole time, giving advice and comfort me during I was down and almost give up when life is hard. Wish ko lagi na healthy kayo at malayo sa anumang sakuna. We love you and miss you always, Nay. Love, Monique, Jackson, and kids. Yeah! Mga pamangkin o apo, anong message nyo kay nanay? Ano po, sana po na bigyan pa po kayo ng mahabang buhay. Yun lang po. Next, ano si Alisan? Tawain niya na doon mga apo. Kasi kayo pa, yawan na? Okay. Okay na, dito po tayo. So, nanay, ano po ang yung message? Ay, natapos na pala. Nag-message na po, no? Kanyang message yung kanya Ma'am Monique at saka sa kanyang husband na si Sir Jackson and kids. Net, Jack, maraming salamat sa bigay nyo. Na-surprise nyo sa akin na hindi ko nakalain na mayroon pa pala naman dumating. Kaya akala ko lang punta lang kami sa bayan, sa binibigay. Nag-miss naman ako pero kaya napaiyak talaga naman ako so much lagi. Kaya thank you very much sa inyong lahat. Pataksil, family mo ni Jack. Thank you. Ayan! Yeah! Palakpak naman dyan! At syempre, dahil dyan, meron po tayong sorpresa, nanay! Okay po, nanay, pagbilang po ng 10 ay 3. Hihilahin niyo po ito, nay, ha? Okay? 1, 2, 3, hila! Naghihila, sige! It's a prank! Sige, nanay! For me! For you! For me again! For you! Oreo. For me! Wow! For us! Sana all! Sana all, nanay! Sana all my birthday! Araw-araw! Ayan po! Meron po kayong 10,000 pesos! Yay! Okay, mother, ito po sa inyo, ha? At syempre, magpapakilala na po ako, Nay! In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Needs, thank you ulit, Ate Monique, at syempre sa inyong husband na si Sir Jackson at sa inyong mga kids sa patuloy na pagsuporta po sa amin. Ayan, buhay na buhay po ulit ang ating pa-surprise. Kaya kayo dyan, ha? Yung mga nakapanood, surprise, surprise, pag may time! Ayan, sobrang sulit po na po sila. Ayan, at syempre, all the way from Hawaii, USA.